So, para naman sa deflection at points B and C, so, syempre kung kanina sa slope, ang ginawa lang natin, para sa slope, ang ginawa natin ay area lang, di ba? So, syempre, para sa standard, naging statistics na. Para sa ating tangential deviations, so, area na times yung kanyang centroid, okay? Times centroid. So, ngayon, kung mapapansin natin, pinapanap daw deflection at points B and C. So, pagka kasi tangential deviation, so, yung mga nakukuha natin, galing siya sa tangent, syempre from the word itself. Hindi siya kaparehas noong sa katulad ng deflection na from the original position of the beam to the elastic curve, no? Pero however, since cantilever yung ating sinosolve, so meron tayong tangent from the with respect to na siya talaga yung horizontal line. So yung standard na naman. So yung tangential deviation na masosolve natin ay yun na rin yung deflection. Okay, so for example, at point B. So sa point B tayo, no? Okay, so sa point B, meron, ano kayang kulay? Blue naman, blue. So, at point B, ayan, meron tayong tangential deviation at point B with respect to, ayun sa A. Kasi siya po ay tangent A. Okay, dito naman sa point C, okay, so pupunta tayo sa C. Okay, ito yung ating tangential deviation. Masasabi ko na standard. Tangential deviation at point C, ito yung point C natin, papunta kay A with respect to, okay, A, tangent A. So, yun lang, isasolve lang natin yung area times kanyang centroid. Okay, so paano ba natin gagawin yan? So, try natin, hanapin naman yung deflection point para kay C. Okay, so since ulit, siya ay galing sa horizontal, kung ano yung tangential deviation dito, yun na rin yung ating deflection na masosolve. So, paano po kung walang horizontal na ganyan? So, ganun yung mangyayari sa simply supported natin. So, sa susunod yun na, susunod natin yung problem. Pero to give you a hint or idea, so, gagawa tayo ng maraming ratio and proportion doon. Pero anyway, solve muna natin yung sa C, no? Yung tangential deviation at point C with respect to A. So, since ito na yun, siya, yung kulay blue natin, from the original beam to the deformed state. So, yun na rin yung ating deflection. Okay, yun na rin ang deflection natin at point C. Okay, which is equal to area times yung kanyang centroid. So, ano ba yung area nitong ano ba yung hinahanap nating area? So, C to A. So, yun lang. From area daw ng C to A. Okay, so hanapin lang natin yung area ng C to A. So, ano ba yung area ng triangle? So, 1/2 base times height. Base times height. Ito yung area pa lang. Tapos, i-multiply natin ng kanyang centroid. Okay, so 1/2 base. Ano ba yung base natin? 9. Ano ba yung height natin? 306. Okay? So, multiply natin siya doon sa kanyang centroid. So, ano ba yung centroid natin? Okay. So, syempre, yung gagamitin natin na centroid ay from point C. Kasi nandun tayo, tangential deviation at point C. So, yung gagamitin natin na arm ay mula sa C. So, kung ganun, kung mula sa C, papunta sa ating centroid. So, syempre, dapat ito yung ating C. So, nasaan ba ang centroid ng triangle? So, syempre, 1/3 from the vertical, no? So, kung itong part na to ay kung part malapit sa vertical ay 1/3, so, therefore, yung part na malapit dun sa vertex ay 2/3 ng length. So, ano ba yung 2/3 ng length? 9 minus 3 pa rin ba yan? So, hindi na. Siyempre, 2/3 ng buong 9. Which is 336.
2 times 3, 6. So, ayan. 6 yung gagamitin natin. So solving, solve natin, 1/2 times 9 times 306 times 6. Siyempre, siya ay 8262 over EI. So, tapos na ba yan? So, siyempre, hindi pa, no? Yung ating moment, siya po ay negative. So, dapat, yun yung ating sign convention na negative din yung masosolve natin. Okay? So, ngayon, kung sa slope, meron tayong units na force times distance squared. So, para naman sa deflection, meron tayong force times distance cube. Okay, ang distance natin ay meter cube. Okay? So, ngayon, yung kilonewton, gagawin kong newton. 1,000 newton. And then, yung ating meter, gagawin kong millimeters. Siya ay naka-cube, so ito rin ay i-cube ko. So, yung EI natin, 315 times 10 raised to 3 from GPA, gagawin ko siyang PA squared. Okay. Tapos, yung atin namang moment of inertia, 160 times 10 raised to 6, naka-mm to the 4th naman na siya. Okay, so yan. TCA natin, or yung ating deflection at point C, pwede din natin siyang tawagin, should be equal to negative, syempre, 8262 times 1,000 raised to the 4th over 315 times 10 cube times 160 times 10 raised to 6. So, yun. Yan. So, dapat ang masasolve natin ay negative 163.9286 mm. So, ngayon, ito na yung ating deflection at point B. So, ngayon naman, gusto ko itry nyo sa sarili nyo yung tangential deviation at point B with respect to A. Okay, C pala to. C. Sorry. Syempre C nga to eh. I'm so distracted. Tangential deviation at point B with respect to A, which is yun yung tatawagin nating deflection at point B. So, dapat ang makuha niyong sagot ay negative 24.2857 mm. Yun lang. Okay? Thank you for listening.